Choco. Choco. Choco lang sinabi. Alright mga katupay, welcome back muli sa ating YouTube channel mga katupay. At syempre sa mga solid supporter ko, Happy New Year sa inyong lahat mga katupay. Happy New Year! At syempre nandito ako ngayon sa pilahan namin mga katupay. Yan, pakita mo, pakita natin. Yan, ang pilahan namin mga katupay. Yan, marami na nakapila dito ngayon mga katupay. At syempre magpapahula na naman tayo mga katupay sa pamamagitan ng ating Mahiwaga Box mga katupay. At 5 piraso to na chichirya mga katupay. At siyempre pag tama ang hula nila sa pangalan ng chichirya mga katupay, ay bigyan ko sila ng 200 pesos lang mga katupay. Dahil kukunti pa lang naman ang ating YouTube channel mga katupay. At sana papalagaw pa natin ito para marami pang mapapasaya natin mga katupay. At siyempre bago ang lahat mga katupay, kung bago ka pa sa aking YouTube channel, please subscribe at click na button nila at click all para maging updated ka sa i-upload kong mga video mga katupay. Wala na kayo, wala na patagali pa. Pindutin nyo na ang subscriber. At siyempre, umpisa na natin. Sino na? Ikaw na. Tapos na yan. Siyempre, umpisa na. Okay. Pakilala. Ito ako natin kailangan mga katupay. Pakilala mo na sa ating viewers. My name is Glenn. Okay, Glenn. Ready na ba? Sa loob ng 10 seconds. Dukot mo rin sa loob ng 10 seconds, 5 seconds naman yung sagot kung ano ang hula mo. Chichirya to, chichirya. Pangalanan mo lang ang chichirya. Pag tama ang pangalan ng chichirya para hula mo, 200 pesos lang natin i-preview sa'yo. Okay, ready na ba? Sa loob ng 10 seconds. Okay, dukot na. Patagalin pa natin. Dukot na. Okay, dukot. Okay, 10. Pag nahula ng pre, kain na 9 8 7 6 Hirap kayo labas eh. 5 4 3 2 1. Okay, Alright. pansin na naman yung hula. 5 Cheese to cheese curds. Okay nga, palabas mo. Ilabas mo kung cheese curds ba? Ay, mali na ka to ba? Mali na. Okay. Mali ang hula mga katupay. Kainin na yan. Lagay dito. Hula pa na dito. Lagay dito. Oh, next. Sino? Jai. Okay. 200 pesos na. Pagtama ko lang. Okay mga katupay. Pangalawa tayo kalahok. Pangalan. Pakilala mo na sa vlog natin. Joey. Okay, ka-Joey. Katupay Joey. Joey, kasarili na. Kasarili, lukot na. Dukot. Okay, 10. Boy, dukot. 9 8 7 Cheese Cheese-ring. Labas mo. Cheese-ring ba? Labas. Ay, Mali. Mali pa rin. Cheese-ring. Mali. Next. Dito na. Cheeria, pang millennial. Dito. Dali na. Wala ay kasi hindi masali Dito. Ikaw. Ay, salito natin mga bay. Wala. Ikaw kuya. Ay na, kasi. Alam mo na, tisikat na. Pakalanan mo na. Okay, 200 to. Pag tama ang hula mo. Pagilan yan. Pakilala mo natin. Sa viewers natin. Kamuti. Ha? Lakasan mo, layo. Baka mo. JM po. Pagilan yan. Okay, pangatlong kalahok. Kasi, dukot. Kamuti yan! Dukot. Pakalanan mo lang yan. 200 pesos. Chips. Okay, 10. Kamuting kahoy. 9 8 7 6 5 Gina. 4 3 2 1. O, 5 seconds ang sagot. 5 Hindi mo na pangalan. Good. Ha? District? Eh, labas na. District na. Uy, este. Loaded. Malay pa rin mga tabay loaded. Loaded mga tabay. O, next. Sino ba talaga surten? Sino ba surten talaga? Dito, Rick. Dali na, Rick.
Ayun na. Dali na. Akin na, dalawa. Okay, dalawa na lang daw. Pagkagawa ka ng isla ng bandir. Pakala na. Oo, pakilala mo na. Pakilala mo yung viewers natin. Pakilala mo na. Pakilala mo na viewers natin. Ay, alam naman yung publiko eh. Master Sergeant. Okay, Master Sergeant. Okay na ka Gaya na to. Dalawa na lang yan, no? Okay, dalawa na lang yan. Okay na. 10. Isa na lang to eh. Dalawa yan. 9. 8. 7. Alam mo, publiko yan. 6. Ayun, chichirya. 5. 4. 3. 2. 1. 5 seconds ha. Sagot. Ano? Choco. Choco lang sinabi mo. Choco. Sabi mo nga Choco. Mali. Choco lang sinabi mo. Mali. Choco nut. Wala ka na sinabi. Choco lang. Choco lang. Mali. Pinulog mo na kasi kagad eh. Nut. Kulang ng nut. Kulang ng nut. Choco lang. May blido yan. Oo, Choco nut. Choco lang sinabi. Choco lang. Choco lang. Ayaw Choco. Sabi ko na na. Sunod. Okay. Panghuli natin kalawa. Tupay. Diba? Lasa lang to. Isa na lang to. Nakuha ko yung choco, dapat pa 100. Ayan, doon. Pangalan to. Okay, pangalan mo ng beard name. Pangalan mo. Bolo. Okay, lasa lang to. What's up? Ano ba? Ayan. Okay, sige dyan. Tumunta. Ito ba natin? Ito na lang yan. O, 200 pesos na. 10. 9. Sibulo yung lagi na pesos. 8. 7. Kakainin ko yan. 6. Wala ko yan, kakainin ko yan. Kape! 3, 2, 1. 5 seconds, sagot! 5, 4, Sabay kainin mo na. 3, Ayan na. 2, Ayan na. Movie daw! Sisi! Wala na, 5 lang. What's up? Choco! Dapat may bigay ka ng 100, nakuha ko lang ako. So, kinigay usapan natin, buo pa ka. Mga katupay, masaya ka. Masaya kami rin mga katupay, pero wala talagang pinalat ang katupay. Sayang ang 200 pesos. At siyempre mga katupay, dito na natin matatapos ang ating video. At siyempre magkita-kita na lang tayo sa susunod na mga i-upload kong video mga katupay. At siyempre, babay na sa inyo. Hoy, Boy Sakal! Ilan kagabi. Okay, katupay. Dito na lang, katupay. At see you again to my lips mga katupay. Bago tayo magtapos, subscribe naman, click the button bell at click all para maging updated ka sa i-upload kong video mga katupay. Alright! Alright! What's up, mga Bye-bye! Sa unang hirit, panalo ka! Ito! Wala yan.